natin. Hindi yung marami. Tapos, papalit. Bawal ka magpalit. Ito yung sabi ko. Ang dami na hawak. Dati kala ko nga magaling sila ko. Pero pa yung pinapagawa yun. Lalagay ka din yung pinagdati ka. Dahil na dito. Marami yan. Tapos kukunin mo. Kukunin mo naman. Mga 10 ganun. Para yung hindi pa natatanggal yan kung hindi mo parang gagawin pa yung katawan mo.
Isang oras pa sa jeans.
puto.
Kasi